Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak. At andito ako ngayon sa city mga kabisdak, no? Ano kasi ngayon Thursday morning. At yun, kung napapansin nyo sorry kung napapansin nyo mga kabisdak, maulan, very rainy ngayon sa Sydney, no? Ilang araw na to. At ngayon mga kabisdak is lunch break ko. And then meron akong imi-meet si John Paul. Si John Paul mga kabisdak, ano siya, viewer siya, no? Tapos matagal na talaga siya na viewer since yung video namin is nasa 100 views pa lang. So alam ko kasi nagme-message kami sa Facebook page namin, nag-usap kami dati pa. Na-appreciate ko talaga yung support niya sa amin. Kaya naman ngayon nag-message kami na first time namin na mag-meet mga kabisdak, lunchtime, sabay kami mag-lunch ngayon. Kasi parang hindi lang ako sure pero parang yung sabi niya sa akin, lumipat daw yung office nila dito banda sa amin, kaya sabi niya malapit na daw kami, kaya sabay kami magla-lunch. And then meron akong sorpresa para sa kanya mga bisdak. Bibigyan natin ng kunting regalo si John na galing sa atin ito. So meron akong regalo sa kanya mga bisdak. Itong cup natin, yung limited edition ng cup. 3 piraso lang ito mga bisdak. So Bisdak Ozzy, tapos merong logo na YouTube. Bibigyan natin sa kanya, brand new to, hindi pa ito nagamit. Kaya yun, hopefully magustuhan to at ma-appreciate ni John, no? So let's go mga bisdak, and shout out pala sa wife ni Jan, and hopefully ma-meet din kita in person. Dito yung light rail train mga bisdak, kita ko lang. So dun ko hihintayin si Jan mga bisdak, malapit sa Woolworths, dun kami mag-meet. Right, so dito tayo banda mga bisdak, dito hintayin. So excited na ako na i-meet si Jan mga bisdak, kasi medyo last year pa na nagme-message kami, and then first time na namin napag-usapan na mag-meet ngayon. Foot Locker pala to dito mga bisdak ko. So sabi ni John mga bisdak, andito na daw siya sa Woolworths. Hanapin lang natin. Excited din yung meron tayong imi-meet, di ba? Excited din ako mga bisdak, kasi ibig sabihin meron naman tayong ano? Pogi oh. Uy bro, nag-vlog ako. Okay lang. Hello. Si John mga bisdak. JP tayo tayo. Okay lang. First time na mag-meet. Hello. Last year pa rin nag-message na. Last year ako nag-start na nood ng videos. Yeah, lunch muna kami mga bisdak. Pumayat na. Pumayat na nga eh. The-diet na. At meron pala tayong contingent para kay Meron. Sana ma-appreciate mo. Thank you. Salamat. Bisdak, dito lang kami kumain ni John, ni JP dito sa noodle shop. Malamig yung panahon. Saktong-sakto kasi gusto din pala ni JP ng noodles. Hopefully magustuhan niya itong yung saan natin siya dinala. John. Hey. Bisdak Ozzy. Magbound. Mga bisdak, si GP is Bisaya din pala, kaya nagkakaintindihan kami. Toledo, yung Lanilla. So kakatapos lang yung mag-lunch, so yun, balik na sa office kasi lunch break time lang to. Ganun. Same yun na. Andito kami sa building ni GP mga bisdak, binigyan ako ng tour. Hello. Ang ganda ng building nila. Malapit lang sa amin, sobrang lapit lang, mga 5 minutes walk, ganun lang kalapit. Pero ngayon lang kami nag-meet. Si GP mga bisdak, boss na boss, kasi may tinamagan lang para mayroong mag-picture sa amin. Gusto kasi namin magpa-picture. Kaya tinawagan niya yung staff niya. Yeah, maybe there. Thank you. So yun, pabalik na tayo sa office mga bisdak, at galing ako dun sa office ni JP. Sobrang nag-enjoy ako sa meet up namin ngayon, at ang dami namin napagkwentuhan, at magaan yung loob ko kay JP mga bisdak, John Paul. Siguro dahil pareho kaming Cebuano din at Bisaya, kaya nagkakaintindihan talaga kami. Yung kahit first time lang kami nag-meet, sobrang dami namin napagkwentuhan, at hopefully mag-meet pa kami someday.
Pareho pala kami taga Marylands. So for now mga bisdak, balik muna ako sa trabaho until 3 PM lang pala ako ngayon kasi nag-leave ako ng 2 hours. The next day. Hi mga bisdak, so today is Friday morning. Gian is at the back. Hi Gian, good morning. And then ngayon mga bisdak, Friday morning, kaya very excited kami today na matapos yung araw kasi bukas is weekend. So weekend, family time na naman uli. Marami kang plano na gagawin bukas, pasyal-pasyal, banding-banding. Kaya very excited. So today is Friday mga bisdak, kaya ihahatid ko si Gian dun sa center, yung before and after school center. Ganun kasi mga bisdak, pag Friday kasi ako pupunta ko sa office at si Ami, kaya hindi kami pareho free na maghatid sa kanya at i-pick up siya sa school. And then dahil late na ngayon, hindi naman late pero ano na, so 7:40, so medyo wala na akong time, kaya after ko siyang ihatid sa school, diretso na ako sa train station, tapos itong sasakyan doon ko na i-park sa doon ko na siya i-park sa train station. There's water, careful. Where the water come from? It's flooding because it's raining. Okay, you go there in the gate first. Let's go. So, andito na kami sa center mga bisdak, no? Bali sila na yung maghahatid si kay Gian dun sa school ni Gian. And then sila na rin yung magpipick up sa kanya mamayang 3:00 ng hapon. At napaka-cute niya mga bisdak kasi marami yan silang bata dito. Tapos sasakay sila ng school bus. Tapos ang maganda din kasi dito mga bisdak, ma-build yung social skills ni Gian kasi maraming student na galing ibang school na iiwan din dito, kaya marami siyang magiging kaibigan at kalaro from other schools, hindi lang yung sa school niya. Kasi dito, ibang school din to. So meron siya mamamit na taga dito. So andun yung center. So yun, nahatid ko na si Gian mga bisdak, and tayo diretso na tayo sa train station para papunta ng city magtrabaho. Alright mga bisdak, so nandito na tayo sa Maryland Station, no? So itong area, dinala ko na yung sasakyan mga bisdak kasi wala na akong time. So ipapark ko to siya the whole night na, the whole day. So mamayang gabi ko na to kukunin dito. At itong area na to dito mga bisdak, from here up to there, ano talaga to, parking area para sa mga commuter, you know? Commuter parking. Tapos 90 angle front to curb. So ibig sabihin ng front to curb mga bisdak, front to curb, dapat ganito, nakaharap, yung harap ng kotse dapat dito sa curb. So andun yung Maryland Station. And then trabaho muna tayo mga bisdak. At itong side pala ng Marylands mga bisdak, bali ito yung kabilang side ng Marylands, no? Kasi yung andun kami sa kabilang, andun yung mall. So andun kami sa kabilang side. Yung train mga bisdak papuntang city. Hindi ko pa maabutan kasi pagtatakbo ako, lilipat pa ako sa kabilang side. Sa next train na lang tayo, which is 10 minutes pa. Alam niyo mga bisdak, pag naglalakad ako dito sa kabilang side, lagi ko yung tinitingnan na bahay na yan, no? Yan, nasa gitna, luma na ba? Di ba ang luma niya? Pero naisip ko, ang ganda ng location niya. Harap siya ng station. Tapos yung mga katabi, mga developed na building. So imagine yung value niyan mga bisdak, di ba? Ang laki na siguro ng value ng bahay na yan. 6 minutes yung next na train mga bisdak papunta sa city. And dito pala sa Sydney mga bisdak, sa New South Wales, required na ulit na magsuot ng mask kasi bumalik yung case ng COVID-19, no? Kaya temporarily binalik yung requirement na magsuot dapat ng mask sa loob ng train at saka sa mga indoor. Pero lang naman, hanggang Monday. 12 seconds later. So actually lunch break ko ngayon mga bisdak, no? At hindi ako sure, naghanap ako ng tindahan na Mother's Day ngayon. So naghanap ako ng pwedeng iregalo or i-gift kay Ami. So hindi ako sure kung ano yung bibilhin ko. So naghanap lang ako ng tindahan ko kung saan tayo pwedeng bumili. Tingnan nyo ito mga bisdak, pakita ko lang. Ang galing, oh.
Sa yung tawag sa kanila mga bisdak, mga street performer dito, mga buskers. So kung meron kayong extra coins, maganda din na magbigay sa kanila. So naisip ko lang mga bisdak, ngayon lang dito ako bibili. Pasok tayo dito sa Swarovski, baka may makita tayong bracelet, no? Yeah. Let's check. 2,000 years later. So yun mga bisdak, naghanap-hanap na ako no na pwede i-regalo ka amin. Ang dami ko ng ang dami ko nang napasukan ng mga tindahan. Wala akong nahanap. Yung pinaka the best lang na alam ko na parang magugustuhan niya yung Swarovski, yung bracelet dun. I think magugustuhan niya yun. And gusto ko magbigay ngayon mga bisdak kasi actually sa Sunday pa yung Mother's Day, 9 May. Pero si Gian kasi nangungulit at very proud ako kay Gian na alam niya na yung mga ganyang bagay. It means na very sweet na bata. So siya yung nangulit sa akin na gusto daw niyang bigyan ng present yung mama niya. Sinabihan niya ko kagabi na I want to give present to mama kasi sa school nila actually mayroong activity this morning, mayroon silang breakfast. And kaya siguro niya naisip, kaya bibili ako ng gift kay Ami, tapos si Gian yung magbibigay. Later. So ano na ngayon mga bisdak, kaka-out ko lang sa trabaho. Ano na ngayon, 7 PM, overtime na naman. Friday overtime, pero okay lang yun mga bisdak. Importante may trabaho. Very grateful tayo sa blessings natin no, na meron tayong trabaho mga bisdak. At ito yun, no? Ito yung view dito sa labas. So, kanina pala mga bisdak no, nung bumili ako ng gift para sa Mother's Day present natin para kay Ami, nung nasa loob na ako ng Swarovski, iba pala, bigla ko naisip parang hindi ako komportable, hindi ako satisfied na yun yung ibibigay ko. So bigla ko naisip, lumipat ako sa ibang tindahan at yun, may nabili ako sa Michael Hill. Papakita ko sa inyo mamaya pag nandun tayo sa station. Grabe, ang daming ganap dito sa Town Hall mga bisdak. Enjoy muna tayo dito no, bago tayo tapos sa side naman dito masak, mayroong concert. Sa kabilang side mayroon naman concert, you know. Nakaka-enjoy, you know. Let's go, uwi na tayo ng bahay. So yun lang ma'am, isa kasi yung next train na sasakyan ko Lepington, 12 minutes pa. Kaya medyo matagal pa tayo maghintay dito no. So 12 minutes pa. Eventually. So andito na tayo sa Maryland Station mga bisdak. Sobrang late. Ano na ngayon? Almost 8 PM. So kung naalala nyo kaninang umaga mga bisdak, nag-drive ako no, papunta dito sa station at nakapark yung sasakyan dun sa may car park, kaya kukunin natin yung kotse, uwi tayo sa bahay. Pero dadaan muna tayo ng KFC mga kabisdak. Ito na yung KFC na rin. So let's go home. So yun mga bisdak, andito na tayo sa bahay no. At bago tayo pumasok doon sa loob ng bahay, gusto ko i-share sa inyo mga bisdak yung nabili kong bracelet, para din makita nyo no, kasi sinamahan niyo ako kanina paikot-ikot doon sa city. So i-share ko sa inyo mga bisdak kasi pag nasa loob na ako ng bahay, mahirapan akong ipakita to sa inyo kasi andun na si Ami no. And then mahihiyain kasi yun si Ami mga bisdak. So yun, ito yun mga bisdak. Isa siyang bracelet, from Michael Hill ko to binili. At saka yung ang gusto ko dito mga bisdak, alam nyo, yung circle na yan. Ano yan? Family tree, family tree siya. Kaya very swak siya sa event ngayon, which is yung Mother's Day no. Kaya saktong-sakto. Ngayon namin to ibibigay kay Ami kasi si Gian, akala niya ngayon yung Mother's Day.
Kasi sa school nila meron silang activity na pang Mother's Day ba, kaya akala talaga niya na ngayon yung Mother's Day. Kaya kagabi nangulit siya na gusto niya magbigay ng present daw para sa mama niya. Kaya yun, binilhan ko siya. At sa Sunday, which is yun yung actual na Mother's Day, bali kakain na lang kami sa labas mga bisdak, no, tingnan na lang namin kung saan kami kakain. So hopefully magustuhan to ni Ami mga bisdak, yung surpresa natin. So let's go, tingnan natin yung reaction niya. Doing a vlog. Say hello to mga kabisdak. Gian, say hi. Gian sleeping? Kalis it? I'm hungry. I bought a KFC wings. So meron kaming KFC. Meron kaming dala na KFC wings. Oh! Meron din kaming pizza mga kabisdak, no? Pero, Meron kaming pizza. yung pizza sa Pizza Hut, Pangit ang pizza. Domino's na lang. Pangit ang pizza? Sabi ni Ami, pangit daw yung pizza sa Pizza Hut mga kabisdak. Bakit kaya? Order Super Supreme. Nga mo mag-win. Ay, oo na. Bubati lagi. Hindi siya inviting, hindi interesting. Pero sige na lang. Meron naman KFC. Pang Domino's. Ay, ito rin. Magkano to? Yung dalawa, lahat? Kuhan, 38. Wow, mahal. 56. Apil yun ang garlic bread o kani. Mahal. $36 lahat. Kuhan yun ta na. Nandito na tayo sa kwarto mga kapatid. Tawagin ko si Gian para si Gian yung magbigay sa gift natin. Gian, what are you doing? That's perfect. That's perfect. Yes, happy birthday, Mama. Happy Mother's Day. Okay. Mama, have something. Have something. Is this for mama? What is it, Mama? Is this for mama? Happy birthday, Mom. Happy birthday. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Wow. Let's open. What is this? It's so nice. It's so pretty. Family tree design. Family tray? Wow, that's cute. Ay, patala din ba? You have Mama? Gian. Yes, Gian's gift. Thank you, Daddy. Give it to Mama. It's pretty. Wow. So kain muna kami ng dinner mga bisdak. Very dami naming ulam ngayon kasi Friday nga mga bisdak, no. Sobrang busy namin this whole week kaya I think very deserve namin na mag-enjoy, mag-food trip at manood ng Netflix. So ngayon ito yung pagkain namin. Meron kaming pizza, KFC, andun si Gian, merong garlic bread. Gian, hi! Say bye-bye! And then nandun si Ami. So hanggang dito lang yung vlog natin mga bisdak at tandaan nyo lagi, mata sa langit, taas sa lupa. See you sa next vlog. Bye-bye!